Hi guys! Welcome back to my channel. This is Noel's TV. So bago tayo mag-start ngayon, huwag kalimutan i-like, mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking video. Ang gagawin natin ngayon, mag-unbox sa review tayo ng mic gamit ng mga vlogger. So, katulad nating vlogger. So, ang i-unbox natin, ito siya, in order po ito sa Shopee. So, mabilis lang, wala pa siguro mga 2 araw dumating na. Ito yung bago nating Senda Minigun Directional Video Condenser Microphone Model SD Mini MM1. Yan. Super sound for audio and video recording. Yan. Ito siya. So, i-unbox natin ha. So, ito. Buksan to. Ayan. So, meron siyang pouch. Tapos, manual. Tapos, ito yung shock mount niya. Shock mount. Ito yung pang blast off. Hindi sa pang blast on. Ito yung tinatawag na dead cap o windshield. Yan. Ito yung windshield. Ito naman yung kaya pala tinawag siya minigun para siyang maliit na baril. Yan. Ayan, minigun. So, meron siyang 2 cable. Ayan, 2 cable. Itong kulot na to para sa ito yung para sa camera o DSLR. Ito naman, ito yung para sa cellphone. Yan. Ito. Pag sa cellphone kasi yan, may 3 siyang line. Pag sa yan, 2 line lang. Yan, ipapasok natin dito. So, medyo masigip siya kasi ngayon lang siya gagamitin. Yan, so yan, naipasok na natin. Tapos yung shock mount niya, so ilalagay natin dito. Yan. Ito si shock mount niya, yung tripod mo, may bracket na siya. Ito yung shock mount niya. So kung sa cellphone lang, kailangan clip lang siguro. I-clip lang siya sa cellphone. Ito kasi siya pwede sa cellphone Pero sa DSLR, pwede siya kasi meron sa ibabaw yun nilalagay siya doon. So ito itatry natin ito yung cellphone. So magta-try tayo na walang mic. Magre-record tayo na walang mic. Hello, this is Noel's TV once again. Welcome back to my channel. Good morning. So ayan. Play natin. Hello, this is Noel's TV once again. Welcome back to my channel. So parang may naririnig kayo na hangin ng electric. Mas hindi yung electric fan Pero sa cellphone ko na yan, wala akong mic dyan. Kasi ngayon pa lang ako nakabili ng mic. So, ito ngayon, ito-try natin. Ito yung para sa cellphone. Yan. Ito yung 3 lines. Yan ay para sa cellphone. Yan. Tapos, ito yung para sa kanya. Yan. So, ito na siya. So, magre-record tayo ulit. So, para malaman natin kung umaandar siya, siyempre, kailangan patikin natin. So, ito. Hello, mic test. Hello. Yan. Para malaman natin kung umaandar siya, patikin natin. Maririnig natin mamaya sa record. Hello, mic test. Hello, mic test. This is Noel's TV. Once again. So, ito na siya. Pakinggan natin, So, ito. Hello, mic test. Hello. Yan. Para malaman natin kung umaandar siya, patikin natin. Maririnig natin mamaya sa record. Hello, mic test. Hello, mic test. This is Noel's TV. So, mas smooth siya, diba? So, patay natin yung electric fan. So, natin pakinggan. So, pinatay ko yung electric fan, Hello, mic test. Hello. Yan. Para malaman natin kung umaandar siya, patikin natin. Maririnig natin mamaya sa record. Hello, mic test. Hello, mic test. This is Noel's TV. Once again. So, yung kanina naman, yung wala siyang Hello. Tingnan mo, napakaano, diba? Ang laki ng pagkaiba, Good morning. Maririnig mo talaga yung ng electric fan. So,
Yun lang. And good day sa inyo lahat. So, maganda siya. Good para sa akin.